puro ipot mo na. Tapos guys, ang dami guys ng sisiw niya. Dosi yan guys, dosi lahat na pisa. Puro mana sa nanay yung itim. Yan, pag din mabawasan yan guys. Dami naman natin simula. Inom kayo dyan guys, may gamot yung tubig niya. Mahulog kayo. Inom siya dyan. Guys, bilangin mo. 12 yan guys, 12. Oh. Pag hindi yan mabawasan guys, dami naman tayo manok. 12 yan. Tapos ito, 7 di 19. Tapos dito, mayroon pa tayo dito naglilimlim. Dito, may isa pa dito. Ayun, isa pa oh. Limlim pa yan guys. Ayan. Naglilimlim pa yan. Tapos dito mayroon pa tayo dito naglimlim din. Yan guys, naglimlim pa yan. Yan. Tapos dito, mayroon pa dito tayo. Puro man. Pito yan, pito. Dami nating manok ngayon. Uy, yun ba? Sinapakan mo. Jesus, sinapakan. Durog. Ito naman yung ating mga makukulit nating mga manok. Doon. Ito na natira sa manok natin guys. Ayun, nataray doon na ano. Inahin. O, sulog.
Meron din parking sa loob po doon. Ayan guys, may panalo na isang yan. Ito pa lang ano, may sugat pa. Tapang nito, panay habol ah. Wala na ang tubig kay, hindi nakaabot yung mga ano ba yan? Naipit, Jesus, yapak-kapakan mo man. Wala tayong bitrasin.
Yan.
So, guys, magano tayo ng silo kay puro daming punit. Labas yung isda. Daming punit eh. Hindi mo nakita.
Excuse me.